edad sa tumulong. Abi kay Valentine's Day, mura magitugutan na o nga ang mama sitaw kagol. Way mulat haw ha? Okay, gabi na. Nga kay nakasabot naman mo sa text nga mo ato sa tag-hotel. Mag-short time sa mga 3 hours lang gud. Mo na karon ay syudad, tawa na syudad. Nagdagko kay mga billboard ya, short time, 3 hours, 2 hours. Mingon naman ito manggiuya, bisan si John kilang high school. Patak-patak. Mao ni ang realidad. May mga batanon nga, patak-patak lang talang. 180 raman tong 3 hours. Oh, kay ila man kung una-una nanay license nila nga mo hotel kay Valentine's Day. Mao na decision sa kalibutan sa celebration. Mga batanon. Ako